Programang ingkay pakangigan, kadagitang tutuma pakasalitaan, tibiyag kinayat, akas lang napasamak laing idikalman. Api ngamin nga ditay amuno anyat mapasamak itong bigat. Tapno dahi ta mga aldaw kat saan nga balil nga idilaing kalman. Papagay mawisan na kayo nga agsurat, kan mga ipatulod kadagiti pakasalitaan nyo, tibiyag kinayat, ada yung tukulos malipatan. Anapasamak idikalman laing. Kaya patulod jo, iti dahito yung programa, kat maibasa, dagiti apakasalitaan nga pakaadawan iti adal, liwliwaken pagsarmingan tibiyag. Idi kalman laeng. Sa kudain nga ti surat, ti pakasalitaan, ni pagayam tayong Carlo. Kunana dito'y, idi kalman laeng. Idi kalman laeng manunemi taorek lalapar sardeng wen. Kaya pa nagsardeng ko, nagsardeng met siyempre ni Sonia. Mangkibkibin kanya, kabayatan nga sumsumrek kami iti pakaangayan ti birthday party. Nawis kami ngagpadpada kay ni Sonia, girlfriend ko, iti may nga birthday party manunemi formal. Nakagwapo mo ati arwatek, ta nakapormala. Panamla no, may sa nga aktor, may sa nga senador. Ura ni Sonia, manong name, napindas mo terwaten na kunamla no congresswoman. Kasla no sorek, dagiti duwa mo kel timatak, iti makitak manong name, iti may sa babae nga isungatan di kapibintasan, iti dahi tangarabi. Ne, amo dati amok tag sa gawisyo no madama ko ng drama. Yak amo manong name no anyat adda kayong kuana. Tanapintas mi di Sonia, naimas mi di Sonia manong name ngem apay nga ta. Ngay tamang pala nga maatrakarak iti sa bali nga babae. Iti nanubya ko ni Sonia manong name ingkari ko ni tibagik nga map na ka ko ni timaysa. Tama na ang isa. Saan akong nagsabol ti sa bali. Kinabudno na kit 3 years min kini Sonia manong name. Ididamo mi kadadakan pala iti 4th year college. Sa tinagraduar kami kat 2 nga taon beting nagtrabaho kami. No man ni baga nga kasar kami manong. Ngem kasla jak pala kayat. Jak pe kayat may galot ako na. Ngem ore nga tamot no ada pa lang adan ton asawa. No ada kayat ko papanan kanaramiden dinakatamot may igawid ti asawa. Wen. Masansan manong name nga nakastang ag-date kami kini Sonia, dinner date, iti kada weekend, ag-dinner kami sa kamto ag-check-in iti hotel. Adda kang pelang iti 4th year college, manong name first month anniversary mi, iti isagot ni Sonia ti kinabirhen na. Siya akong ti kararagsakan ko na, taitapa lang nga makasara kak ti birhen na kas kini Sonia. Kinapudno naman ng name kit isu iti may kalima nga nagbaling nga girlfriend ko ni Sonia. Sipod iti amukon ti agarem. First love ko, manong name makuna nga papi love, idadak pa lang iti 4th year high school. Manong name natagikuwak isuna. Ti amuk kit virgin. Ngamaan. Kitam gadla nga 4th year high school. Saan nga virgin? Saan nga sakti mo na? Gusto nga daga, basa akong ti college, manong name, linipat ko, hindi dyan nga first love, no papi love ko. Kamayatan nga basbasa ka, kensakbahay nga dimteng, ti panagsabat ti dalan mi kini Sonia, na daanak pa'y manong name, iti talo, di kad maikalima ni Sonia. Nga edi, adan napasamak mi kini Sonia, kat namanakneka ka virgin, agistik tuwa na kun kunak. Agtalin na ed ni Sonian. Kat 3 years mi garuden. Ngayon apay. Apay nga itata nakakita akiti. Nakatrakaran tirik na. Kasladyak mo itong kayat ni Sonia. Hey, sweetheart. What's wrong? Magnakan ti tuloy to't magna. Ay tuloy to't sumrek. Umikan. Dahil ti birthday celebrant. Ita mo lakablawan ko muna. Nagnakamot manin manong name. Ngam saan na sinati pa nagkitak iti babae. Umay kanto, kaam-am mo no madamdaman ako naktinakam ko. Mga rami nagtutulamos po santap no maadaywak ni Sonia. Pinablawam mi nga rotek birthday, manong name, kanintan mi mat at regalo mi, nag-join kami. Oh,
Carlo, di kita lalaki pa Adam. No, kahit mo makidyon sa jay, ingka sa jay, kasi ka magkaroon, Sonia. Oh, saan ko mabaling ang panahon, tiga boyfriend ko. Apay, no panahon ko nga, nalikotig dito. Ano, kasi ano ko mga mga nalikotig kita, 3 years yun. Oh, imitate madlaw ko nga, ada nakasulkan na kita matana. Naisakit nga ron. Talibagbagan, sweetheart. Dalagamit, nagulbod ka. Sikamat. Siksi ka lang. Siksi ka lang. Hindi ka mamati? At ang nga rin bimbal na at mabahay tibiyag ko. Manipo di adan relasyon ta. Owan. Tataka di ba sa pulik ka? Amok metket. Nga after this party, hindi man na nag-short time. Di ba? Gamot na mailiwag ka. Kinamok met nga mailiw ka. Kanya. Bola. Sinursurot na ngarod man ng naming hindi magamam ada nang awis kan kuha na nga may isa nga nasigan na kabagyan na. Hey, sweetheart, ang obisan nak ni Cynthia. Di ka matadayo kanyak. Baka anyat mapasama kanyak no madayo ka. Ang talay kagbutkan ka. Sige banawang ka ba na to nga magsisigbat ko. Deta matenti kinon dawayak manong naming ay ambassador ka ni tibabaya korsonada ka. Hi. Ha? Abi nga may ka. Siyempre, agmemesak daw ang tikaduwak. Nakaiming posible kami dito yung apeng may katuting akong partner mo. Hinindyan nagdi partner ko Ha? Oh, di ko na nagdinahanon kam dito maaw maten. Tawtawagak, unattended maten cellphone na. Ay, siya gayam ni Carlo? Susan. Wow. Nagan mo lang Susan kat talagang may bagay o natipintas mo. Bula. Amin kakit alalaki kit kastat ibagayo. Nga maman. Kadagupan yung amin nga babae. Ito na ito nga talaw. Sikat ka pipintasan. Hagyaman natin. Agora ka. Sika. Ape akong kadwam. Anda kadwa kitay. Ngamitay da makita nan nga napatpatig nim siya. Simurot natin. Oh, no. Girlfriend mo? Yeah. Ngayon binanawan na akong da nakita na nga napatpatig nim siya. Lalaki? Hamit ka diya. Kapag yan na, nga nabayagdahan nga nagkita. Mitlagaya, kung nakalano ang sukat na kanasigod. Gusto nga tayo awanin, imasaday ka matkang ka. Di na pinag-shake hands sige. Manong na yung naglamuyo, tinakulap na. Na isang sangayan na manong namin. Napintas ni Sonia, as in nga napintas manong sa balit, pintas ni Susan. Kaslam. Tsaka mo, permi. Agaragan-gan tiriknak manong namin nung kasto nga matmata. Digitilangin na biyag ang matana. Digitibibig na. Narumpi mo tibibig manong namin ni Sonia. Ang kasla na yung imas tibibig na ito. Nalamlamuyot. Kaya na or-ornos peting ngipin na. Kaya barukong naman nung kalkalingan na. Wow, marakop ko lang Hey, Carlo? Yeah? Abi gusto ba nang kitam kanya? Agruk baba ko na iti kinapindas mo. Ba't ka na di girlfriend mo? Kahit mo sa wen? Yeah. Napimitas ka himsona. Ken diya kumawatan tirig na. Tamani po tinakita kakit. Kaslasikan kahit ko nga partner. Sambot nga rin nga mabaling tapay. At the girlfriend nun. And of course, at the boyfriend ko, iso na lang tam. Ininchan na. Okay, kabayatan nga umpit the girlfriend ko, mabaling nga di nga kadkadoin ka. Awanan tinagyan da baso. Mabaling nga di ka siya timapantumaob para kan ka. Red wine manong name itininuman na.
Irinto ta brandy mat kanya. Nangalak pa ti pulutan man unay mikat magustuhan na. Abi nandiyan na kami ti boyfriend mo? Tsaka mo tirason eh. Tsaka ba tayo makontak? Yung sa nga bali? Siguro. Nakasaharak ti sa bali. Tayo nakasagahan nga mga ipahid kayat na. Anya dakit masawan nga mga ipahid kayat na. At kami nagkidawan na kanya kaya sa kang kumaipahay. Kas kumaiti. Kas kumati kinabirhen ko. You mean, ako pinapasama kayo? Oo pa eh. Manong nga taon yun? Almost 3 years. Kastagaya. Yung mga rutasan na kang isukat, kadi mo kayat nga ipayot kaya. Isukat nga ko na. Kang kuha na. No saan kang na makauray, nawaya ka, nga sumapol ti babae, nga nakasagana nga mangtid ti amin na ko na. Baka kinada nang awis sa bali kang kuha na. Baka iti ito agundaway kat madaman ti panakpak. Ha? Panakpak? Oh, madaman ti panakpak daw. Uy, nakaalala dito nga word. Mangmangig ko, panakpak. Panakpakin ka. Nabartikan sa matin? Dalabas sitin. Kahit kung nga rin nga bartikan din siya Joel. Joel, tinagan yung boyfriend mo? Joel. Mabaling ka din itawagan nagpay. Puno natin. Saan nga makapartik ti red wine ko na dang mapartik kami. Nakaduak kami yun. Namin duak pa yun nga, nag-jingle. Kasi wala na bugwamot lang na makajingle ka. Kaya mo na. Suko ka. Pero kung mong bugwan. Sutil ka. Di mo kaya timakudot. Dito eh. Ma'am. Among kaningan sakit tinakim ko. Tinaramid na dyan nga Joel. Tapay. Katuwa na dyan na. Imagine, umuna kalatan. Nagkumpyuta. Ada bukod ko man kakotse. Ngayon kaputa, imbaga na nga, agkalugang kamton, umuna kalatan, nagkumpyuta. Itata. Kasi ano pengarod nga makaawi na? Awanan ti masadad ta nga taksi. Di siya kung ti mangitulot kin ka. How about your girlfriend? Di umunan to nga nakitulod. Sakad to sublian dito eh. Mabalin. Kahit ko ba ito minom? Sige, itaugan ka pa eh. Manong name di badlaw kong sapsapulan na kon niya. Sunya. Agbigla ka nagpakada. Susan, excuse me mabiglang. Subala na nga to. Napahanak manong name iti medyo adayo itayan na tapno hanak nga masapulan nga kasasagitak ni Susan. Napahanak itayan na kiti medyo natataingan manong name. Hindi ta makita na, hey, anda ka magam dito eh. Abi nga pinanawam, di kiti padam nga bagets. Sana ka na baget. Abi may nga dito yan, di kiti olds. Napimpinas ka sa salita, di kiti olds. Kung naulan ng babae, di ka sa salita, gusto ka na po akong sadyay. O niya, let's go? Nakapangan ka kanin. Hana ko nga, mga ano kasi nga, pupulutan na. Kuha, sweetheart. Ano? Ada awis na Cynthia. Awis na. Kinapudno na napilit lang may nag-imatender dito tamabain nga sana nga patganti si awis. Ngayon madamat apir. Ija balay da. Hindi intangarot sa jay. Hana kamabain ka ni Lourdes. Bigla lang nga awan ka. Awanak. Di mabati ka pa ilang nga. Nagkuyog tapi ko masanta nagkuyog nga gawid. Awagan ka to no kahit kundi gawid na umay naktualain. Ano nga minapir day ay get together party nga road. Kat may sakmet kuma nga dadjay siyempre. Yung mga no mamartek ka. Baka kasta
Nagas pagarikan ta sa anak to nga makaawid akit kabagyak mo idam umihan ak tulatan. Si Kamet, talang ramidam kanyak tigas to. Di nakpalubusan. Ano na sweetheart. Palubusan na ko na. Sige. Kababay mo no, saan ka palubusan, kat kabagyam. Nabay ko yung isang nakita, get together yo, gayam. Kat kadwa na nga nagapudya abroad. Di amay ka nga nakikita. Makilugang ka karot katakwadan. Agbati ka, nang kapilagaw awid na, nakababayin ka ni Cynthia, no, kasi pagarikan ta, Cynthia, ni Lourdes ko naman, ni Lourdes ka birthday celebrant, kababayin mo't no, saan kang makipinaot. Sige. Okay, hanggang barbartek ha. Nang runa keng ka. Babait kinataom, di kang barbartek. Ganda ito yung tikong daway ko kunak manong name. Nimit lang sonya tinangaramid tap ni kasta kita. Masulok ni Susan. Mayat day dya eh. Idag subliak ito yan ni Susan manong name. Hey! Nagabgo po. Sorry, Susan. O at sa baling, mabaling kasasalitak dito eh. Magkakawid ako man ng nagrigat kalat taksi. Talagang kagurak na dyan ng jewel. Imagine, amo na nga, nag-commute ni may dito eh. Dinala pa rin natin no. Kasunod pa naglugan ko ang agawid. Kada pagkunaat ng saan ka napatig kang kuwana. Sige. Bayam ta at kaduwain ka. How about your girlfriend? Awanan. Insane akon. Ha? Insane akon yung girlfriend ko. Nagalistahan. Awan kami. Aman. Nagabali ko na. Siguro, saan nga na ikari nga iso? Kasi tamat ka na yung boyfriend mo, di ba? Imposible nga di mo isina. Itikas dyan ka kasto yung naramid na keng ka. Hindi pa lang kahit ko kumang isina eh. Ngimaw man kami pag isukatakin ko na. Taapay. Awan pelat na sarakak nga pag isukatak ko na. Idi. Ngimita. Kasladdan. Mapatangak ka di. Noan niya tad dati panunot mo. Iso ka di dati panunot ko. Nagpesungawan kayo yung girlfriend mo. Awan kami. Ano kaya't mo ipanagnakuhin ka? Nagkuyog ta. Pananta. Mabanda di heaven. Carlo ha. Nalipatom ka din dyan bagak. Nga dahil hanga pangayayatan unay kanyak di boyfriend ko. Gabot na tsak pa'y nakasagana nga mga paiti amin ko kinkuana. Iso nga kunak sumapul ka at nakasagana nga mga pa'i kin ka ti amin mo. Amin na kunak man. Tapi kami nga di mo kayat. Umuna-una eh. Adda karik ti bagik nga sa kontulo ito ti amin ko. No makapagkasar kami. Sa mesa. Adda pala pa nagduwa-duwak ken kuana. Ano pa nagduwa-duwa? Saan ko nga sure ti pusok? Kastamit ken kuana. Di naman maibagang 100% nga labnak. Kaya nangasawan, agpadpada ka mga galanganin. So nga, saan ka palagi din ang katuluyan? Dito nga rin ka po na nakapag nga maamaka ka mga ipay di amin ko kinkuana. Ngayon no, masigurado nga talaga tanak, ti lalaki, kinaipatpatig kumet. Why not? Api ko mga jack ited. Inalak pa iti baso naman nung naimisak ko ginargaan pa na puno ti red wine. Jack to kaya nung may bus ko pa dito eh. Kaya. Kalpasa nga may bus mo neta. Intanton. Pananta. Itulad ka. Sa dinat pang itulad ang kanya. Nasa dinat kayat mo.
Heaven? O doon mga ibabaga ka ng mayat ka no ti papansa di heaven. Kawan, aming nga tao ka rin kaguman at maman di heaven. Tapos makadanna na niya po Diyos. Sa bali nga heaven, di magbagada. Heaven, heaven, oh heaven. Hama pa napadasan nga talaga. Mangmangig ko lang. Kahit mo padasan? Kaya? Di ka kayat nga paayin. Pesa? Let's go. Manong name kaslasanak nga mamati. Ulit-ulitan na ibagbaga itay, manong name nga dahi tati kapunan no apay nga galanganin ti boyfriend na ken kuwana kaputa. Saan nga nakasagana nga mangipaay ti amin-amin na ken kuwana. Tada ka rin na ti bagina nga saan ang tulata ited ti amin na intumalpas ti kasar. Sa maysa agalanganin ti rikna na iniya boyfriend na. Saan nga sigurado. Sana madlako na manong name nga nakasagana nga mangipaay ti amin-amin na no laki di sigurado nang ipatpatig na ti lalaki ken sigurado nang ipatpatig na ti lalaki suna. Ken, itatana ka inumen. Baka malimatan na nata karina. Nangro naman ng name ket ni umar-ara ko pen kabayadang na magbag na kami. Nagbanglo man ng name numampay agat red wine. Ngayon talaga nga na isang sangan ti kinakinis ti kutis na. Sa bali ti pintas ni Susan manon nemi. Na idumduma. Wen, napintas met ni Sonia. Naimas met ni Sona. Ngayon kasla na imas dito manong. Kasla exotic ti pa nagriknak. Kasla datay makan nga di pulos makauma. Tay makan nga di pulos makasawiya. Ni Sonia na dumagat masuya ak. Nangrunan no ka na? Permi? Masuya ak. Nangrunan no karib-kirabag ti mansanas na. Medyo panakilin nga ni Susan manong nemi. Kalkalaingan na manong. Natangkin laki din ito nagmayat at kirab-kirabag. Inlokat ko ti Rita o ti kotse manong nemi tap no lumugan ni Susan. Iti passenger seat siyempre. Sak naman mata ni ti Rita o naglugan ak manong nemi ti makadakas apagrekap ko ti Rita o startup ko ti kotse manong nemi tap no agwandaran kad mayon ti aircon iti ta. Namanak natin inawid manong nemi kat iso na mismo tinangamal ka na bibig ko. Susana. Okay, wait. Agur ka pa ilang. Among gani, nasaan ko pa inaramid ti kasto iti boyfriend ko. Nga niya, nasyak tin nang awid kan nang mga digiti lips na. So na, daduma. Iso pa iti mga ipapilit o rejak kayat. Sika. Kasla kayat ko na yung atan mamasabag ka data. Aguri ka. Virgin ka pailat mo saan it. Tao mabatim kanyak. Kung naman lang no konservatiba ka. Kung naman lang no among nga talaga nga. No, depende. Depende ti sitwasyon. Ni Joel ng boyfriend ko. Kaslaawan interest ko kin ko ng mga rako na araw ko penak ng sika. Diyan mo no niya tadakin ka, Carlo. Oh, Carlo. Hey. Hanga dito. Igor ka. Pagandari ko tadi. Intan ba ang tapatay ba ti kotse no? Makadanon tan ti kasit gan nga hotel. Manong nemi ti amok ket talaga nga napaidam ni Susan. Ti amok ket talagang adupay lang nga panangal alukoy ken archo. Ngem saan ko na. Agsipud ta. Isupay na mismo manong nemi tinangkat iti polo shirt ko. Korbatak ti polo shirt ko.
iti na isukot manong name nga sandok. Isupente nang ikat manong name iti belt ko, nang ibabat pantalong ko. Gusto ko niti panaggalat na manong name. Tinulungak ba't nga naikat ti arwaten na manong name. Yaking nga lamo-lamo kami, nga gab-gabo iti rabaw ti kama. Manong name. Naisang sanghain nga talaga. Ti kinaingpis ken kinalamuyot da kinibibig na. Uri laga regen ken tirik nak manong nemi. No kasta nagkingkinagat, nagsinsinipit kami. Kabayatan manong nemi nga apupuak met dagiti dua nga mansanas iti barokong na. Pinadas ko nga pinasel manong nemi na tangkan. Talagang nga virgin manong. Sana kas kaniyason niya nga ado ti paset ti bansanas na nga naluknen. Ijala unagnat na tangken. Ngim na ti mansanas manong name ni Susan nagmaya. Nagruna lang aruden idaaddan na ginibibig ko kadato yan. Kagat-kagatek nga kirabanin manong name. Oh, Carlo. Marlo. Among kadi nga di pa'y naaramid yung boyfriend ko na ito eh. Siyempre, ano maaramid ata. Aw, matipanggap yung agkanaing, di ba? Inaindad mo ko, ma. Naramin na ko, ma. Jack, ited kang kuha na. Tagalanganin tirik na ngamsi ka. I love you, Carlo. Carlo, I love you. Oh, I love you too, Susan. Oh, pudnog ayam ti ko na daga nagmayat. Nagmayat, Carlo. Oh. Nakapapaot manong name din nakpanagsinsinublat a kinerib kirab ti mansanas na. Kasla sana pulos nga mamkiwan saan nga lumuknen manong. Natangkan latta, nagmayat, nakamaymayat. Kadadadamat ti panagasog na no kastang nga ka. Carlo. Pinadas ko ngayong pababati ulok manong name amwork no kasano iti inaksorbeyen no anyamat tilangan na manong name iti kuweba. Manong name gusto ti panang ipapan ko. Iti kasto yung panmagi manong name ni Susan saan nga kimapo no di kat tekunada nga Kim Martin. Imatidog ti pingping na manong name nga naingpis. So medyo narasay manong name ti kalidaan. Ngem dakkel manong name ti perlas. Naduson. Nagmayat manong name nga pirit-piritin kang kinikinitin. Oh, Carlo. Iso na like manong name taababaw. Kasla marigata nagsakit na mangpasabaw. Kamano mangpaburnok manong name. Adan rumrumwar manong name ng kasla mapilpilin. Inadas ko nga sinepsepan manong name ket ure nala ipangato ti patong na isurot na manong name ti patong na no kasta Carlo. Why, Carlo? Sa ko ingkutukot manong name ti dilak iti ruwangan ti kuweba. Una ore la makiki mano. Ore lang agkurat agkuting diyak amon nga ibaga manong name no anya ti aramidan na. Mayat today tuyen ko nak no bumtaken ti telon mapisang ti telon ket bumtaken ti kristal. Kasta karutan tinaramid ko manong name pangatok manen dagiti bibig ko ket naidagasak iti barokong nakalpasan na dagiti manen narong bibig na. Get ready. Get ready, Susan. Nasakit ka no. Gagangay lang.
Get ready. Yan na. Oh, ayan. Oh, Carlo. Korea klab asyan manong name tamadlaw ko nga talaga marigatan. Tapanakkilen manong name dato'y kukwa. Sakit agdadamo siyempre. Sakit kimartib manong. Medyo marigatan no kaken. Ngaman niya pa nga rod manong name ka talaga nga pinilit ko na ibabawik ko mga rod mayat. Dinaktukod-tukod na danog-danogan na ibabawik. Ora lang nagsangit manong. Carlo. I'm sorry. I'm sorry, Susan. I'm sorry. Don't cry, baby. Don't cry. Nagsakit. Kahit ko nagbabawi, nga mababawi ka di pa eh. Saan mo nga mababawi pa eh. Kahit no saan mo nga marik na sakit. Ito rin mo ta. Nagbayo ako. Kastoy. Nasakit ka di pa lang, ha? Nagmayat sakit na. Mayat. Paspasan. Paspasan. Itay pa lang kayat kun. Iso nga mapanin na. Nagmayat, Carlo. Naluktabon ti ruangan ti langit. Mayat. Anong naming kaslakam la agkatiman na ko na. Makapagpapas kami at nuda kami kani Sonia manong naming. Tamay mindua, yung kuha na may misanak. Ngayon ni Susan manong naming orel kan namin pat. Sakit si mabat manong naming edita pong sok mo tenti na baron likdong imbisibis ko ken kuha na. Uwain manong naming. Naginana kami, kalbasan na, alamanin. Carlo. Banugan. Diyan ka mo sumbatan sa lutsud ko. Sa lutsud mo nga niya. Aba nga naitad ko ken ka. Kahit saan ko nga naitad ka ni Joel. Ininto taong ba'y manulay nga oras sipod na nga mamuta. Kasi nasanak pa lang ang mamati. Gabo ka dito ng bartek. Nasanak ka ng bartek. Nakainumak lang. Noong nabartek, kumana ka dyan napupuutan ng tinapasamang, di ba? Imapang yan itid ko. Si kamit lang nakasugbat itineta. Di ba? Haam mo nga na itid. Itinamin adun nga ba nagkidaw ni Joel Kenga. Ti rason, adda karim di bagim nga samon tulay itid ti amin mo nuwalpas ti kasat. Sabay sa ko nam. Agal langanin tirik nam. Saan mo nga sure no talagang ipatpateg mo ni Joel? Ken saan mo nga sure nga ipatpateg na ka, di ba? Agal langanin tirik nam. Saan mo madla ko na? Apigid din nga tsak ipaay no talaga masigurado nga ay-ay-tek dito nga lalaki kanambok kaya itanakbit ko nam. Meaning, awang pulos panagduwa-duwam itirik nam. Do you love me? I love you so much. Carlo, kat matayak numapukaw ka. Kat siya, iba't patag na ka di? Yeah, iba't patag ka. Kasanon di girlfriend mo? Diyak mamati nga nagsina kayo. Actually, saan ka nga nagsina? Ngem, adda, mas importante nga napanan na. Ngam ti panagkuyog mi. Kahit mo sa win, dahil ta matirason no apay nga, kasla di mon kayat kang kuana. No. Awanit sa pulag kang kuana. Kahit mo sa win, itantaadan na pasamak ka data,
Itultuloy mo pala ang relasyon nyo iti tayo nga girlfriend mo, ganun ba? Di kat kayit nga sawan. Sampai lang nga sigurado nga siya ti love mo. Sana kas karina nga basta isinak isuna. Anya? 3 years min. Di kat nagbidutak ti panangipahe ko ti amin ko ken ka. Parang ganon. Saan ko basta isina ni Sonia? Kahit mga sawan, mabaling ka mat kapag repitan. Ha? No. Tsak kahit kastat mapasamak, Carlo. Di kahit ko itantad na napasamak ka rata, siyak layangan, please. Siyak layangan. Isina mo na dyan nga nobyam, Carlo, kat siyak layangan. Man, takastan do tramidak. Sigurado ka? Man. Tingi-tinga ka ng bagtrik na. Kaya na talaga nga saan ko na kahit ni Sonia. Awan nga tamat ng dimaramidan na. Nasakit man para kay Kuana. Ngayon rombeng awatin na. Ta siguro, kansala nga siguro, no di kat sigurado. At si kakinsyak tinikari. Halos nagpatnag kami kadidi nga rabi imanong nemi nagpapas kinisusan. Intulod ko iti balay dati kabigatan na kadadada akong dito balay isupela panangupen ko iti cellphone ko kahit nakanado nga miss call ni Sonia kan message na. Manong nemi nakigtutak. Hindi makita nga. At dagayam nakakita ka na kami. Amo na gayam nga takin akuyog ko nga. Pimano it party. Ano ito yan? Hindi pagsasawan nagbatin dito eh. Nagring. Sinong batak? Hello, hapaita lang open ang cellphone mo. Nabasam na kini-message ko? Sonia, sorry. Sorry for what? Sorry no, saan ko man nga dangos nga na sungbatan na giti. Tawag mo, sorry no anya. Sungbatan ti sa lutsot ko. Pudno ka rin baga na kanyak. Nga arig na pampanaw ko. Iti pumanaw kayo men, kakanduang timay sa nga babae. Pudno ka di. Kinapanan nyo. Anya tinaramid nyo. I'm sorry, Sonia. Pudno. Ayop ka. Arig na kataltalikod ko. Maramid mo ti manglipot kanya. Manglilipot ka, Carlo. Anta man tag-asawa? Ganun naman pa'y. Di pa nang lipot. Dahil lang ka tag-asawa. Kapag narami mo kanya tigas ni Carlo. Sorry. Dahil ka ti babae nga nakasarda nga itirabi nga kasla nakasulkan na bukal ti matam. Kung nagtupay nga minusto di atap ko. Isuman lang gayam nga saan ang gawid nga pinalubusan nagpangasimin aking ka nga si Muro takiti kasinsin ko. Tam na dagundaway mo, dagundaway yun, kan napasama kain. Hayop ka. Napasama kain. Ag talaga kumalang, Sonia. Talaka lang. Be professional. Ag desente ka. Desente ka nga tao. Desenteak. Gamit ka sto'y naramid mo kanyak. Kahit abay, naramid ko kanya anang aro din. Kasla kayat mo kung isina. Baka sikat ng isina kanyak. Carlo? Saan ka di? Nasikamad lamang rugi. Nagaputi na ramid ko, anyat aramidam. Saan, Carlo? Diyak kaya ti paabak. Kahit kung anay dyan nga bahay iti sinam, kahit agtalin na iti relasyon ta. Saan ka nagnagar kasta? Saan ka agbaling nga nagar? May karim ka ting sinam na dyan nga bahay. Tsaka mo, ano nga di mo?
I'm sorry, Sonia. Ngim, siguro, saan nga si kakin siyak tinikari? I'm sorry. Adadan nga napatig kanyak na diyang babae. Ngimitis ka. Anya! Ibabawi detang imbagam. Carlo, ibabawi. Amumat nga siksika lang kilalaking ipatig ko. Awanin ti sa bali. Itinikodan nga amok nga siyak ti may kalima nga nagbaling nga nobyam. Nag-stick ka lang kanyak kaputa na panagdekam nga virginak. Ita tatay nga babae. Virgin ka di? Virgin. Agpadpada ka nga virgin na tinagkikwak. Sinungar tayo atam ka na kamita. I'm sorry. Noy bagak. Nga dadyayin nga babae ti patpatag ko. Kahit kung nagsinata. Tsak ipalubos nga mapasamak na ta, Carlo. Pupuutim ti sok. Saan kayo nga sardingan? Ribukin kayo. Di kayo pagtalnain. Nunaskin nga mangupag. Iti hired killer nga mang papatay ka na kayo kit aramidek. Manong name na bayagan nga nalpas ti parang sarita mi kaniya Sonia. Ngam kaslapay lagal alungugan ti nauding imbagana. Nariribukan na kam kano nga mga ramit ti pamuspusan tapno riribukan na kami nga ti pulos agtal na ti anyaman nga relasyon mi. Ken bumayad kano ti heart killer tapno papapatay na kami. Ngam sana kang buteng. Tinawagak lang ni Sonia. Uno ni Susan ko na kumaman. Hello, Susan. Hello. Nakaragsakat. Katsi ka. Oray siya. Ay, kumusta kayo ka ni Joel? Italaga nagsalita kami. Awan kami nga talaga. Tapay. Siyempre. Insin ako na. Napanggayam ng i-date. Imbes ko mga umaynakdanunan iti ay nagtulagan mi. Imagine, amo na nga akong pagluganak, amo na nga akong kaduwak. Kinay kayat na, tinapan ng i-date, kada dyan nga babae nga nakasagana nga mga ipaay, ti amin-amin na. Ken, dadya insin ako. Ako matriri na. Takay kayat na matan na dyan, in hotel na idrabi. Iso nga, tawanan ti problema. Katsika, di girlfriend mo. Mangipangpang ta ni Sonia. Kahit mo sawan, insinamatan, imbaga, nga sikat ti patpatik ko. Nga napatpatik ka nga amang imisona. Siyempre, nasakit tinakim na. Iso nga mangipangpang ta. So, ang kananat ka, ha? Ang kananat ka. Ang mga ano ipay-peso dahil ni Sonia ti pangtana. Bumayad ka na ti heart killer. Nga mang papatay ka na ta. Ket oray matsyak manunemi masapul nga ganan nadak. Nagupit nga roden ti komunikasyon mi manunemi ken Sonia ta kanising masarong aldaw kataw-tawagan nak manunemi ngam kan kansele. Kawan sa bali nga tawaga kon ken receiver ti tawag na no saan nga niya Susan manunemi. Pasari mamindua iti makalawas ngagkat agpapas kami. Aging ka manunemi. Nga duwa nga bulan tinapalabas, edi baga na manunemi nga masikukan ni Suna. Really, Susan? Uwen, masikuka kon. Naglaing ka? Abi nga, siyak tinasikuka. Saan nga na di girlfriend mo? Kung saan ko mamasikuka, kahit napasamak ka na kami ta. Nagsina ka mata. Kahit kung saan, idi. Hindi ta, agay na ka pa lakit at mapaspasama ka na kayo. Siguro, hindi na kahit ngagsikong, kapag agbasbasa kang pala idi. Ken ori ka na kito siguro, hindi na pala kayat ngagsikong. Kaya kinayat ko nga dagos. Kapag adamat ng trabaho, nakasaganak ba't ng mga kasar, makikasar ka.
Ikasar na kamit laing, Carlo? Yes, of course. Hanggang nga baybayan, nangarunitan, tanda anak ko ka. Saan kayo nga baybayan nga? Agina. Kasan nga ron? Di pa kamakton na ti parents ko. Tumay kami pumasyal di pa balayo, tapos mapagsasalitan, dan di kasarta. Ngem kalpasan ti duwa nga aldaw, manunemi sipud na ibagak kada papagin ni mama nga mapangkam to mga asawa. Ili nagring ti cellphone ko, manunemi, sakbay ti alas 5 ti malem, rumrumara kong ti pisina. Wen, sino reto'y? Dinamag ko. Hello, sino reto'y? Si kakani ni Carlo. Siyak, sino ka dito, nana? Siyak ni mamang ni Susan. Nangalan niyo ti cellphone number ko. Inaalak ti cellphone na. Ngayon magkabutawan ti load cellphone na. Iso nga ti cellphone kundi pa nang tawag ko ka. Taapi na. Ada ka di problema? Ada kam dito ospital. Gabutain taray mi ni Susan ti ospital. No. Baka no, na ikaglis, na itaklib, na ipapap, na itupak, na apay, naalisan ka ni nana? Tabay. Tamasikog ka ni tanak ko. Anong na pasama kang kuha na? Masigog na, di na kadimbaga kada kayo. Isot ka po na nga naka-schedule nga rito may pumalakas asawa kada kayo. Kada ito yung mga Domingo. Pay may timagbaga na masigog. Anong na pasama kang kuha na? Ay, nagrabe tayo na pasamak tirupa na nga nasibugan ni ti Asido. Nasibugan iti Asido ti rupa ni Susan. Niraman pa iti barukong na. Nauram pa iti. Ay, susapo. Diyos ko. Sino takin naramid? Awang pa iti masuspet sa. Di madamay sa nga nakakita. Nakalugan iti motorsiklo. Naka-helmet ng padpada. Te kunadang nga rin nga riding in tandem kuma. Shit. Yung sa balimatip, inaramat na. Asidomit nga sibug da iti rupa at anak ko. Nga nagaruyot da ita hanggang gana iti barukong na. Anya. Diyos ko. Nalagib ko nga dahagos manong name iti pangta ni Sonia. Papapatay na. Babayin ka na iti heart killer. Imbes nga bahala manong name iti pinalubusan da. Nga tumama iti rupa ni Susan ngam saan Asido. Diyos ko. Nagkarumatan. Manong name sakbay na pahanak ti ospital. Indial ko ti numero ti cellphone ni Sonia. Agrihiring ngam saan nga sungbatan. Inulit-ulit ko. Asadega ko nito ospital, manunemi, ditawagag manen, ket simong baten. Apay, ano yung bagam? Malungsot kayo iti pagbaludan. Malungsutak iti pagbaludan. Ano ba yung pagbaludan? Apay, at basol ko. O, di sa bali nga makaramid ti kasi, no saan nga sika? Sika ti mastermind. Mastermind nga niya. Saan ka nga duwa-duwa pay? Mun saan ka nga gigkukunapay? Di ka maawatan, Carlo. Apay, at basol ko. Si kalakit takin utek, iti pa nakasibog ti rupa ni Susan iti Asido. Ha? Oh my God! Ti girlfriend mo nang isukatan ganyan? Nasibugan ti rupa ni Asido? Wow! At sabi nga italangana? Baka ito no. Agpiglat ti rupa na ganyan. Baka ararian. Kayan mo pa yung ita? Awanan. Baka napunas pa yung jagong na. Baka napunas pa yung bibig na. Kaya't mo pa ita kalips to lips. Tikas dyan nga kinalaad nan. Ayop kasot niya. Tsakla paguro pinakasto ti kinadakis mo. Hoy, awan ti bidensya. Alis to nga mangitudutis kas kanyak ibaga mo suspect mo. Gaputi kas dyan nga pangta.
hanga na hanga onoren ti korte na ita nga ti pangta kiti sutuyan ti ebidensya. No namang itudukan niya kamang titidanan ng ebidensya no matiliyo ti nang sibug keng at asido kiti baga nga siyak ti masterman iso nga maging kang awan ti matiliyo awan lakit ti ebidensyayo. Nadahanon ko ti ina manunemi ni Susan iti ospital. Kabayatan madamada pa lang tamtamingan ni Susan. Nana, mo kasta sika ni Carlo. Siyak man. Anya tarasun no ape aramidan kanya. Un aramidan dati anak ko di kastoy. Sikalat na kay bagasang ka di. Dagandan nagiti pulis. In-interviewan ako nagiti pulis kat awan ti amok nga motibo. Kat baka di boyfriend natin makamo ko na. So orayin niyo suna ko na. Dagandan nagiti pulis, Carlo. Sikat di magsalita ka na ko na. Kinasarita ra karon de kiti pulis manunemi. Kinimbaga ka. Asino tinamnamayam nga mga ramid tikas jay ti girlfriend mo, Carlo? Ada ka di mangipangpang ta? Kada kayo? Dadya nga sa ludsud manunemi ti sinong bata. Adda sir, ti dati nga nubya. Anat nagan na? Imbaga? Apay nga datim. Kasano ito napasama? En istorya manong naming at 3 years min kani Sonia. Ngayon, hindi ta mamamok ni Susan. Apagbiit lang. Andan napasamak ka na kami. Naamonday ta ni Sonia kat nagsina kami. Insina kisuna. Diyan matin ng rugyan na nga mangimpangpang ta. Riribukan na kami. Mangupa ito healthcare nga magpapatay ka na kami. Dito lang yung tembok niya baga, sir. Okay? Kaya di naman gano'n basta tiliwin na ta ni Sonia kabuta. Talagaan lang nga rason, no? Apay nga, isutakin na ramid kas pagkarigan. Kabuta kas jay. Ngayon, awang kas lang nga, mag-imbestigar nga, mag-impitar kang kuha na. Tanya mo tayo. Baka biglang agpudno, ako na nawain. Siyak ti mastermind. Ato kakastayan. Kapag sakit tinakam ta, so kumaramid ta. Yung nakas pagalikan Carlo ta, ipatang lata ni Sonia nga awan ti amuna, awan ti pakinaigan na, awan ti binilbilin na. Awan ti maramidan tayo. Kas pagalikan Carlo sa, tamatiliw yun iti, nangisayang kat, ti panakasibog, ti asido, ti ropa, ti girlfriend ko. Kadagpudno da. Agad no matiliw da, kadagpudno da, kaya bagada nga ni Sonia, iti mastermind, di ka diso. Ngayon may tati problema. Asin no, dagiti masuspetsa. Nga binilin ni Sonia, ni Sumangkas pagarikan. Awan mati makibagano, anyat langada. Plate number ni motorsiklo, awan mati nakita da. Di tayo mo, no, anyang motorsiklo, tinagluganan da. Iso nga narigat. Narigat na masublar dito yung problema. Dito ang kaso. Malaksid. No voluntaryo nga sumuko dagiti naglugan ti motorsiklo. Kahit itududa na ni Sonia ti mastermind. Ngayon no saan da nga subuko? Kan saan gaminan ni Sonia ti amin? Maturog ti kaso. Hindi makasarita ko manunay ni Susan. Nabendaan, nabarabadan manunay mi tirupa na. Saan nga makakita? Carlo. When? Siyak dito Susan. Apay nga awan ti makita. Nabarabadan tirupa. Raman tingi.
matam. Sigala ba kaya baganuan niya napasapak? Nag-awid akon, iti panagapog, nga na pang ko inala, iti balay, iti kasinsin ko. Sa kapulo nga balay, iti baet, iti balay da, iti balay mi. Magbagna nga kaawidan. Ini pagamam tabigla, da nagsarding motorsiklo, ti abay ko, abang talyaw ko. Daitan, naisibugan kanya kung di nakapudpudot ka. Ngore ko la inapot nga dagos ti rupa. Agraman ti barukong ko. Tapi asido, ti kaaduna, nga naisibog iti rupak. Nairaman pa iti barukong ko. Bigla mo taga na po ko ti puhat ko. Kabot ti sakit. Hangabalin sa bibiyag ka. Sinot makarami di tayo iti kanyak. Nilaigson niya maging pangtakadatasang kari. Imbaga akong na ita ka nagiti panakabagitilitek. Kimsaan da matabasta mapandiliwen. Ni Sonia no awan tinanay nga ebidensya. No awan timang itudo nga isukit iso. Nga uri nga ta. No madusa na nga Sonia. Awanin ta sir-bibat tilangak. Anento tilangak. Baka pati siya kat mabutay nga tupayin nga mangkita tilangak. Baka gikisak to nga makita kiti sarming tilangak. Siya nga napatag iti physical nga nga tibagiti ba isa nga tao. Tinapatag? Kadipat-patag ka. Kadipat-patag na kapat. Saan ka di nga nagduyusan tarik ng kanyak kat iti ukutak kapintas? Kasanuno sa anak to nga napintas kasi anak matan nga eten. Taktula mo. Mabaling kong tulasong batan dahita. Into na may katun tipenda tropam. Carlo, lipatin na ko. Nagsubli ka ni ti girlfriend mo. Lipatin na ko. Saan ako nga may bagay ken ka? Dadayawam ti kinapintas ko. Napimpintas nga amang emisyon niya. Imita nga rod. Siya akong ti kalalaadan. Nakabutbutay ng tilangak. Masiguradok deta. Hindi may katen manon nemi ti benda ti rupa ni Susan. Orak lang nakiktot manong nemi, hindi may katon na may pinsan di banda. Ay! Nauram di gini bibig na manong nemi. Saan nga nagpuro mga bibig? Agpaparangan di kitingipan na. Saan nga agkapat? Kat di kiti matana. Tilaing bukal ti matana ti saan nga ti awan diferensya na. Ngim ti kalub na. Muging na ti pengpig na. Ti puon ti barukong na. Susan. Anya ti langak. Mabuting ka? Saan ka kabuting kabutan mo kasi ka? Kahit ko makita ti rupak, mabit lang. Manghalak ti sarming. Nga ori lang ikis manunemi ni Susan manunemi idi makita na ti rupa na iti sarming. Nga inan anawak manunemi di pa nag-ikis na kabutakas taon iti buteng na. Diyan kaya tagbiag. Diyan kaya tagbiag. Diyan ko na kaya tagbiag. Sweetheart, masapol nga. Sakbay nga rumor kahit ospital. Masapol nga mapasamak. Iti, naimbaligyan nga surgery operation.
Ha? Maoperar tatarupam. Ikanta, it is plastic surgery. Ure kasanot magastos. No. Sa kayat. Ure sa agsubli mayong pinsan ti rupam. Basta lang di. Masao nga rupa. Lipatin ako, Carlo. Siguro ka talaga na ikarir kastoy. Nga nagbalegi na ijay, nga nang balis ka data. Tapos saan akong nga kayat, kat masapol nga madadahil ti pintas, nga rin panagruk-ruk babam nga nang isukatam kang kuwan. Awat akong nga panakapahay ko ti amin. Awat akong nga nagsanggasatak. Bidot ko nuwapi ngamin, nga inagaw ka ken kuwana. Nuwapi ka ba ngamin, nga basta latan na inlabag kang kakad na ipay ko amin ko ken ka. Lipatan na ko. Saan nga kinayat manunemi ni Susan itinagan iti surgery operation. Ohin mano. Numampay kahit ko kuma nga siya ka mismo naggastos. Iti nagmangan tikit sugat na manunemi. Ohin. Inyawid da ni Sunay ti palayda. Kahit nung kastangin nakpasyaran manunemi sanda kapastrikan. Tawagak lang yung Sunay manunemi ti cellphone dandari sampay nga sumungbat. Ohin. Nagsardengan manunemi saan nga simsimrek iti opisina da. Kasano pengarot nga mga opisina ti kaskang kuha naman. Kat kabutang damutan nga makita. Awamatan iti personality naman. Inaulukoy ko lang tama nung nemi tapno ko anak. Ngawatan iti kinapudno kat nakasaganang agandar ko iti surgery operation. Paplastic ka surgery manong nemi. Ngam-kaskas di nga jak maalukoy suna. Nikit di Sonia manong nemi iti tumutawag ka niya. Hi, Sonia. Kumusta kayo kini Susan? Ayop ka. Noon yaman di dakas nga naramin mo pag ikarom to. No? Taapay ko ma. Kasano ko ma. Basta latan tiliwandak, ibalod dak, ada ebidensyayo. Dumteng to tigundawan nga sumuko na kiti imbaon mo. Kalibagadan to nga si kati utek. Saan to nga mapasamak na ita? Tabay? Saan ko ibagbagakin ka? Tama nga no ibagak. Baka isot ebidensya, baka i-record mo na ito buses ko. Ano kami tinapasamak na kinidua nga binayadam? Oh, well, kaskas di nga na imawat na ka na kiti assignment da. Iti makadakas, iti may nga target da kuma. Na disgrasya da kabayatan kag motor da. Kat natay da nga duwa. Sino pa ita nagmangibaga nga Shakti Mastermind? No natay matigit iduwa. Umanayin da ito nga ebidensya. I-record ko. Or in-record mo, no, sambat nga video. Audio mat lang. Ang naduda kita, patpada ti boses. Ganda ito, iyasunag ko ti abogado. Iyasunag ko aragi ti polis. Ayop ka. Oray niya tararamidem, Carlo. Magmamanong ka lang. Taapay. Kaya't mo ka di palang na dyan arya bonggarian tirupa na. Di mo ka di salud-sudin kanyak. Nung nakasaganak palang umawat kang ka. Nung kaspagarikan tagsubli ka. Oy. Uri taragagayang pala at panagsinubyahan ta. Saan ko na kaya tikas kang ka? Dakas ka. Di mo ang mga awatan ti panakapain mo. Talagang demundya ka. Kahit mo pa'y gayam, may tulad mo pa'y gayam, tagbalin nga mastermind, iti panakaang manakaramid ti krimen. So, di kan pagananuson niya sa anen.
Iti na minsan nagundaway manon nami nga nakastrek kag iti balay dasusan. Imbaga kamin nga sandang magbaga nga daak. Tapno ni kastakit makasarita kisuna asal lang iti cellphone. Nakigtot manon nami di makita na Carlo. Sino nagpastrek ka? Abi may-strek na ka. Pumanaw ka. Rumor ka. Susan. Saan ka umasadag kanyak? Abi si kakati mo putang kanyak. Saan ko makita saan umasadag? Kabutag ka kuma. Ngayon di ka kabutag. Di ka umasadag kanyak. Hindi napasulid manong name. Narakop ko. Karlo. Rick Naim, di kita dating arakop ko na irot. Rick Naim. Ken kahit kong iparik na, kanig inibibig mo ti. Sa mong isa nagtarupak. At akadipay nga ron bisito may tagabibig ko. Awanan tayo tibig ko na kalamlamuyot. Halain nga babae na tibibig. Akak titingin mo. Diba, pati diba rokong ko, pigla-piglat. Hapay. Aglaing ni kiti sugat. Numampay agbalinda, piglat. Ngayon madasugat. Nga saan na pulos ang klunit. Uri kasanot pamapamayam. Nga da ito't importante. Ha? Numading nga agkak, taking hato nga bibig. At damit taking martib nga bibig. Carlo. Naging inagigta, nag-inarakop. Nakakidemta sang kadi. Isungawat pagdanagam. Tagtali ni Ed, iti imahinasyon ko. Ti data pintas mo. Kanori no sangkan nga napintas. Ipatpatek ka. Tilaing uram, tilaing rupam tinauram, kendi puun ti barukong mo, Susan. Ngimawan nagbaliwan taposam. Akasmat iti kawan ti nagbaliwan ti posok. Ipatpatek ka. Carlo, pagimpanam kanya ko. Data ti balay mi. Ngimawang kaduam. Sisyak lang. Pinanawan na tarig itidrakan aking kakabsat mo. Ha? Plinano yun ti. Owen. Iso, inutuyan ti silid mo. Dito nakalukat. Nakaro din silid mo. Ores angkon nga bisituan iti nga to. Basta, kanek iti adda ti babahat at di mat nanano. Di mat pulos aglunit. Dito nga, Carlo. Carlo. Napasamak nga rod manong nemi ti panagkanaig mi. Napasamak nga rod manong nemi ti panagsibugbi nga dawa ta dumakdakkel manong nemi ti tiyan na. Wen, nga dahil ti kapunan no aping kalikagum ko maalukoy tirik na natapni kastakat may kasar ko sakbay nga naanay nga malasin ti sikog. Kakaasi siguro manong nemi nga mag-usari ti barikas kat pudno. Dahil dinagkat ko manong nemi iti adbaba nga tapar ti bagina. Dago sa bimsog manong nemi ti tiyan na. Manubulan ti tiyan mo. Ti anak ta. Agliman. Aginnam to. Isong rumbeng una nga numanungot ka nga kasar ta. Ang kasar nga nakalalaad nga nakakabutbutang tilangana. Sige, aglibin da. Taorek kasartan to into no, mayat kalaki din nga, pa-plastic surgery tatarupan. Carlo, I love you. Susan si kakensyak din ay kari. Carlo, hindi pa ilang umawaw, hindi ti anak ta. Masabog nga sibog ta. Sige. Nga bali nga sangko, bisto hindi kinibig mo. Kanadamot pa'y napintas, asog kong tibaro kong mo tayo manlapuon na. Aray, nag-imas nga kagat-kagitan na kitiman sanas mo. Kaniti baba, Carlo, Carlo, nagmayat, Carlo. Kaslaawan tinagbaliwan manong nemi iti kinarugso mi. Narugrugso kang pag-itan tanabayagan nga sang napasamak.
Kan kasapulan launay manunay iti nabuslon nga maisibog iti anak mi iti tiyan ti agbalinton nga asawa. Naitayo kami nga ngagpadpada manunay mi. Namin taloy sunan kadi supay langmat manunay mi iti sasabat manentirik na. Saan nga manugot manunay mi ni Susan nga inyawid ko dito'y balay. No di kat siyak tagaw awid iti balay da. Iti na itang panaglibin mi. Aging ka manong naming impas ngainan ni Carlo Jr. Kat kalpasan lang tatalong nga bulan manong naming napabunyagan ni Carlo Jr. Nakasalitak maten manong naming tinrekomenda na kanya nga naliing nga doktor. Naliing iti plastic surgeon manong naming operasyon tapno ni kasta. Kat mo plastic surgery ti rupa ti asawa. Naisayang kat nga rod manong nemi. What? San man nga namin pinsa nga natulod ti doktor manong nemi ti rupa ti asawa. Tadaladawan ni Susan nga pagsakaran na. Nga madada akasla na pinpintas. Iti kitanin ni Susan manong nemi ti rupa na siyak da ito eh. Saan o nga natulad ti Dr. Tiropa nga dati. Mamayat. Napipintas. Talaga napintas kalata. Nagraman ti Ponti Barukong ko. Wow. Ramanak mangarod na kinipiping mo. Marik namat lang. Sika marik namat. Wen. Kaslawan nagdiferensyaan na di. Mabaling nga ro din. Nga garamit na ti ading ni Junior. Nagkalaysa kami manunaymi. Wen. Nagkalaysa kami iti na nga malingan. Iti pa naka-operar ti rupa na mabaling ti pa nag-plastic surgery na. Nagragsak kami manunaymi kat nayawid ko dito balay king kanadan kami ti kabukbukudan nga balay. Ken may sakatulong ken niyaya kadagiti anak mi manong. Ni Sonia awanit damag ko ken kuana. Tay di amuna manunaymi nagsinublyanan kami ken ni Susan. Ken di naipas ngayon ni Susan ti anak mi ken damag na ngagkalaysa kami. Kalbasan nga nagbalay iti plastic surgery panaka-plastic surgery na. Nagpukaw matin manong. Ngawanin ti damag ko kinukuha na. Tsaka muna, dasawa na itan, kada damat ka nanak na. Nato yung ron manong nami ti pagkasalita. Nato na minsan manong nami kat amok da kami idi ka ni Sonia. Ore gaya manong nami na kasanong nga bagam nga napudnot panagayat mo. Ngam nun talaga makakita kan kad dumtengan ti babae nga naikari para ken ka. Talagang baliw tirik na. Ako nam sa mo masigurado, no, da kayo, nga gayan ayat kad da kayo tagkatuluyan. So nga ori bagam nga siksikan tulaeng, uwan siksikan tumitlaeng, datando tagasawa ori bagbagam di kasjay. No talagang saan nga da kayo tinekari. Makaaramid da kiti pasamak, iti pagbalbaliwan ti amin. Tapno mabaliwan. Okay. Kasta tinapasamak kada kami manong nemi kini Susan. Agpadpada kami nga takayanayat na, ngimidag kita kami, dayat tagayam, itigpuon ken kapunan, tapno makuna, nga kami nagkatuluyan. Oray inaramid, idi manunay ni Sonia na isumanta kinaramid, idi panang dadail na ti rupa, ni Susan. Ngam talaga nga kami tinaykari, kat iso tinapasamak. Pagyawan nakunay, manong naimi di anos mo nga nangimasa, kat sabi ko man, tadamat ni batik nga adal, no daman liwliwakan pagsarbingan tibiyag, kadaginipadag nga dimngeg, ka nagbuya, more power to your program. Tuwing nga rodagyaman nga pagayam mo, Carlo. Thank you, Carlo. Itig ka pa nagsurat. Thank you mat kadagiti amin nga nagbuya.